Ayan po, magandang araw mula sa City of Pines. Welcome to my vlog. At ngayon po ay nasa Baguio City tayo habang binabalot ako ng ulap. Char. Parang ayoko na umuwi. Parang ayoko na mag-encode ng grades. Char. So, yan. Welcome po sa unang-una kong travel vlog. Yan. Siyempre, I will try my best to give you more travel vlogs, more travel content. Ang una nating travel vlog ay Baguio ngayong pandemic. Tayo po ay aakit na ng Baguio. More antay lang po. A few moments later. 2 hours later. Good morning po. Yan, di ba? May fog. Sa SCTEX na kami. Time check. Alas na ba? 1:17. So, it's 3:31. Nasa may Pangasinan na kami. Parang maaga kami makakarating. Let's go! 2,000 years later. Tapos na kaming mag-breakfast sa Good Days. Antay na lang ibang mga kasama. See you later. Yan, hi. Dito po tayo ngayon sa Lion's Head. Hayaan na natin sila mag-picture, no? Taon-taon na tayo nasa Baguio, taon-taon na tayo nasa Lion's Head. Tama na. Yan. So far, nakapag-breakfast pa lang kami kasi medyo natagalan dun sa triage. Dun sa, ang tawag dito, yung testing center for tourists. Yan, kasi isa yan sa requirement pag-aakit ng Baguio. Di-detail ko mamaya yung mga requirements, kung paano pumunta, ganyan ngayong pandemic. Yan. So, dead mo muna po tayo sa picture-picture. Kasi, ang goal ko rito ay
wala lang, mag-ocular, charot. Bye, see you later. Yan, so yan po. Tayo po ay nasa Camp John Hay. So yan po. Tambay-tambay po muna tayo. Hirap talaga pag mag-isa no? Wala, couple-couple lang. Kasi ikaw mag-isa lang. Sakit yarn. Ayan po, no? So, nasa loob po tayo ng ano nga to? The Manor. Bongga. Pero hindi tayo naka-check-in, syempre. Ang presyuhan daw dito ay nasa 10 to 15K per night. So, yung isang buong tour mo na yun sa Baguio. Kung maka-man ka, di-take ka. Kung di naman, park-park lang, ganon. So, yan nga po, no. Nasa may accommodation na po kami. Pangalan ng tinuluyan namin ay Baguio Vacation House, Bed and Breakfast if I'm not mistaken. Habang nilalamon tayo ng ulap sa likod. 'Di ba? Nakakaganang magtrabaho. So, nagpapanggap po ako ngayon. Nagpapanggap po ako mag-check. Pero, tingnan natin. Hindi natin sure. Ayan. Itong vlog na to, matagal na tong plano. Isang malaking drawing. Last year pa to, drawing na to. Ngayon ko lang natuloy. So, marami pong salamat sa support. Friends. Yung pagpunta ko po ng Baguio na ito ay biglaan. May unang plano kaso hindi natuloy. Kaya since naka-set na yung utak ko na lalayas ako ng weekends, naghanap ako ng way paano magpunta ng Baguio. So, ay kinompute ko kung magkano ang commute at kung magkano ang tours, no? Mas makakamura, lalo na kung solo ka lang naman, mas makakamura ka sa tours. Kaya, kontakin nyo na si Sir Harold. Eto siya. Yan. Alam mo, sabi ko talaga mag-grade ako ng exam. Wala akong natapos. Nakatulala lang ako sa kawalan. Bet ko talaga ang weather dito, kaya yung mga nakakapanood po nito na taga Baguio, no? Kung single po kayo, bikini me. Sawa na po ako sa buhay syudad.